Hey guys! Welcome back ulit dito sa Kali Plants. Ako ulit si Mark at sa video na ito pag-uusapan naman natin yung isa pang Graptoveria at ito yung medyo mas mahirap na kapatid ng Fred Ives. Ito yung Graptoveria na Harry Watson. Gaya ng Fred Ives, nabili ko tong Harry Watson ko guys locally dito sa market sa nagtitinda ng halaman sa amin. So nabili ko siya na rooted, meron siyang potting mix na kasama at nilipat ko lang siya dito sa bagong potting mix niya. Ngayon, ang masasabi ko guys sa Harry Watson, hindi katulad ng Fred Ives, ito ay medyo mas mahirap at baka nga sa shipping pa lang ay mamamatay na tong halaman ito. So hindi ganun kadali para sa halaman na to guys na mag-adapt sa bagong condition. So mamaya i-share ko sa inyo yung mga tips ko para madali nyo siya na ma-acclimate, no? Pero usually sa Benguet, mabilis sila lumaki, malalaki yung leaves nila, makita nyo dyan, no? Tapos yung kulay nila ay medyo on the parang copper side ng shade. So hindi katulad ng Fred Ives na medyo mas matingkad. Ayan. So yun yung difference sa color. Pero yung Harry Watson din guys, medyo on the bluish side, medyo cool naman yung color niya compared sa Fred Ives. Makita nyo rin na mas malalaki yung leaves niya at hindi rin ganun ka-tight yung kanyang rosette dahil nga sa kanyang parentage na Graptopetalum, hindi siya katulad ng Echeveria na medyo mas tight ang rosette, na medyo mas open. At upright din yung growth niya. Mabilis siya na tumangkad. So hindi siya flat na rosette na style ng succulent. Mayroon talaga silang habit na tumataas. Pero hindi naman to guys nag-trail. Yung Fred Ives may kita tayo na Fred Ives na pwedeng gumagapang nag-trail. Pero ito hindi masyado, medyo upright yung growth niya. Ngayon kung meron na kayong experience sa ibang mga succulents, sa mga sedum siguro, no, marerecommend ko to sa inyo guys. Pero kung ayaw ninyo ng halaman na mabilis na mamatay, huwag nyo muna itong bilhin. So, siguro kapag talagang may alam na kayo sa ibang mga succulents, saka nyo na lang ito bilhin kasi medyo sensitive tong halaman ito. Kahit Graptoveria hybrid siya guys, hindi siya ganun kadali na alagaan. So, ngayon, isa-isahin natin yung alaga sa kanya. Sa potting mix, yung ginamit ko sa kanya ay yung ginagamit natin na 7 parts na pamins tapos 3 parts na carbonized rice hull. So, yung ginamit ko dito ay carbonized rice hull talaga, no? So, nandito lang sa ilalim. Medyo naghihiwalay lang guys. Pero hindi to pure pumice. Meron tong carbonized rice hull sa ilalim. Pero maganda guys sa kanya na napaka-porous ng kanyang potting mix. Hindi sana natin siya itatanim sa potting mix na sobrang tigas. Hindi katulad ng Fred Ives na medyo adjustable siya sa potting mix. Ito medyo mas sensitive. Ang the best talaga sa halaman na to guys ay mabilis na matuyo yung potting mix niya. At ganun din, maganda na hindi magka-clump yung kanyang potting mix masyado. Maganda, maraming pamis. At yung pamis na i-recommend ko na gamitin nyo ay yung mas maliliit. Basta yung mas maliit, huwag naman yung buhangin size. Basta yung pino na pamis. Ito malaki pa to. Yung mas maliit dito, yun yung i-recommend ko. Papakita ko yung video na ginamit ko yung mas bagong pamis na mas malilit ang size. No? Yun yung i-recommend ko na gamitin ninyo. Pagdating sa kanya pag-acclimate, yun nga, yun ang nakaka-challenge siguro sa halaman na to, yung acclimating stage. Kasi ang tendency niya ay naglalagas siya ng dahon. So, itong leaves niya na malalaki, mabilis iya na manunuyot kapag nag-uugat siya, tapos magdadrop. So, yun talaga yung nangyayari sa halaman na to. Kita nyo tong haba ng stem na to, no? Before na nabili ko, siguro hanggang dito yung leaves niya. Pero ngayon hanggang dyan na lang. So, yan lahat ng leaves na nandyan before ay nalagas. So, bagong lagas lang yan sa akin habang ina-acclimate ko to. So, ang gagawin nyo sa kanya guys, huwag nyo siyang bigyan ng sobrang init na araw kapag nag-acclimate siya, pero huwag nyo rin siyang ilagay sa dilim. So, medyo ilagay nyo siya dun sa medyo morning sun na medyo malamig pa, pwede pa sa kanya yung araw na yon. Pero kapag uminit na, huwag nyo na siya ilabas ng sobrang init. Medyo protection na siya, ilagay nyo siya sa ilalim ng filter para hindi maubos yung leaves niya. At ganun din, siguraduhin nyo nakakapit siya sa soil. Bigyan nyo siya ng enough water. Kapag nakita niyo na nag-uugat na siya, medyo tumitigas na, diligan nyo para lalong tumatag yung roots niya sa ilalim. Kasi guys, pag hindi nyo diniligan yon, pwedeng mamatay yung roots na pinoproduce niya. Kaya bigyan nyo siya ng water kung kailangan na niya. Pero ganoon din, huwag nyo siyang masyadong isa-saturate pag bagong bili siya. Kasi ang tendency yung leaves niya na makakapal, kapag na-overwater din, maglalagas din yun. Magiging mushy at maglalagas. So maging mindful kayo na kailangan dry talaga yung halaman niyo at kailangan niya ng water pag didiligan nyo siya. Pwede nyo siya siguro i-pinch na ganyan. Kapag madali na siyang ma-pinch, ibig sabihin kailangan na niya ng water, madali na siyang push. Ito, matigas to, firm pa to. So, hindi pa nito kailangan ng water. Bagong dilig lang to sa akin. Ngayon naman sa kanyang sun exposure, maganda din sa halaman ito guys na full sun kapag na-establish nyo na talaga, no? Hindi naman siya masyadong, okay, medyo prone siya sa sunburn ng konti.
Pero very extreme na heat lang naman ang gumagawa niyan. Meron naman din siyang farina na protection sa araw. At mabilis nyo makikita guys na mag-grow siya. Masahawakan din niya yung leaves niya kapag marami siyang araw na nare-receive. Hindi siya ganun kadali na maglalagas. Yun nga lang din, i-adjust ninyo guys yung pagdidilig ninyo sa araw na nare-receive niya. So kung mas marami siyang araw, baka kailangan nyo na pansinin siya na medyo kailangan niya kasi ng madalas na dilig kapag lagi siyang naiinitan. So ito sa akin, mas mabilis ko itong dinidiligan compared sa Fred Ives. So hindi ko alam kung bakit gano'n, no? Kasi malaki naman yung leaves niya. Pero parang lagi siyang uhaw kapag full sun siya. So, yun din. Huwag nyo rin pala siya ilalagay sa dilim. Kasi ang tendency ng halaman to guys, pag nalagay sa dilim, naglalagas din siya ng leaves at nag-etiolate siya. So, hindi maganda yun sa kanya na malagay sa sobrang dilim. So, ito nga sa akin nakalagay dito kasama ng ibang mga Echeveria ko na full sun, yung exposure nila, o full filtered sun buong maghapon, no? At meron din silang konting morning sun dito sa isang spot ng greenhouse. So yun nga guys, sa pagdidilig, maging mindful lang kayo. I-check nyo talaga pag kailangan niya yung dilig. Kasi pag hindi guys, maglalagas siya ng dahon, magrarat siya kapag nasobrahan siya ng dilig. Pag na-overwater ninyo. Ngayon, masasabi niyo na baka hindi maganda yung rosette ng halaman na to guys. Well, mahirap kasi i-maintain yung magandang rosette sa halaman na to. Parang disposable sa kanya yung dahon. Hindi talaga niya hinahawakan ng matagal yung leaves niya. Pag nagka-problem, pwede siyang maglagas. So, maging mindful lang kayo na sensitive tong halaman na to. Maliban doon sa mga problems, hindi naman ako nagkaroon ng issue sa kanya sa mealybug, sa pest. So, yun lang paglalagas talaga ang pinaka-problem na pwede mangyari sa kanya. Pero kung in case na magkaroon siya ng mealybugs guys, madali nyo lang masusundot yung pest kasi open naman yung rosette niya. Hindi naman masyadong tight yung leaves niya, so madali nyo lang na masusungkit. Masasabi ko naman guys na kapag na-establish nyo itong halaman na to, kapag nalampasan nyo yung stage na naglalagas siya ng dahon sa unang moments ng buhay niya, no, makaka-survive naman siya ng matagal at mas magiging matatag naman na siya kapag established siya guys. So yun lang din, para maiwasan nyo na yung maraming problems, bumili din kayo ng mas malaking halaman na ito kapag una kayong bibili. So makita nyo yung mas malaking stem at mas maraming leaves. Kasi yung marami sa leaves na yun ay malalagas pa bago nyo siya ma-establish. Ang maganda guys, ma-retain nyo lang yung rosette niya sa taas para malagi siya makapag-produce ng leaves. Pero kapag na-establish nyo naman siya, mabilis naman na din siyang lalaki. Mas madali na siyang alagaan. Finally, sa pagpo-propagate, madali lang ito guys. I-propagate itong leaves niya na makakapal. Mabilis siya magpo-produce ng pups pag kinuha ninyo. So, kumuha lang kayo ng isa, ilapag nyo lang dyan sa gilid, magpuproduce ng pups ng kusa niya. Pwede nyo rin siyang ibehead kapag makita nyo na malaki yung stem niya at feeling nyo masyado na siyang matangkad. So, ikat nyo lang yon, tapos ipatong nyo sa panibagong soil. So, i-recommend ko din guys na kapag sobrang haba ng stem nyo at gusto nyo siyang ibehead, dun kayo mag-cut sa malapit sa rosette. So, huwag kayong mag-cut ng sobrang habang stem kasi kapag marami kayong stem na pinasok sa soil, ay pwede yung magkaroon ng rot. So, as little stem as possible sana yung ipapatong niya sa bagong soil. So, gaya nung ginawa nga natin sa Fred Ives, no, halos wala tong stem sa ilalim. Kung nasan yung last leaf niya ito, yan na yung stem niya sa ilalim. So, wala na siyang masyadong stub. Kaya maganda yung leaves niya, kung ano yung pinaka-ilalim ng leaves niya, yun na yung ipatong ninyo sa soil kapag ibebehead nyo siya. At kung gusto nyo rin na magkaroon ng mas malaking chance na magpapops tong stem niya sa ilalim, maganda mag-iwan din kayo ng leaves dun sa stem kapag pinutol nyo. So yung rosette, kunin nyo pero mag-iwan kayo ng 1 or 3 leaves sa ilalim para may energy pa rin siya makapag-photosynthesize at makapag-produce ng pups kapag kinuha nyo na yung ulo niya. Ngayon guys, yan ang lahat ng care tips ko sa halaman na ito. So kung meron kayong Harry Watson na naging madali para sa inyo, or kung meron kayong mga tips paano nyo napalaki yung inyong Harry Watson, sana i-comment nyo dyan sa baba para matulungan natin ibang mga beginners. Pero ngayon kung gusto nyo yung care guide natin, sana mag-like kayo dito sa baba at mag-subscribe kayo dito sa channel. At kita-kits na lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!